Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan. Ang nilikha mong kariktan, sulyap ng iyong kagandahan.
katawan ng Panginoon sa pagiging banayang makayari ng kay Gloria ng Ganda. Gloria at si Panama, Diarando Lanando. Jesus may manamuglay tikas mo kami padyo siya amalo lubid bilay ayat tanang kaya mo kami nanid bilay at ako'y pinaro kumot na espiritu tamatlo at makapinabang tan makapigloria kami sila tulawas katawan let daan mo pa'y so kamarurwanan iluminada tan siloton magnayon ang manindaglawas at Ang ating pong minamahal na nanay po ay umuwi na sa ating pong Panginoon. At sabi nga po ng ating pong verse sa kanya pong kabaong, Psalms 90 verse 10, the length of our day is 70 years and 80 if we have strength. How quickly it pass and we fly away. Kapag mayroon pong pumapanaw na kagaya po ni nanay, tinatanong po natin ang kanyang edad. At kapag sinabi po nila na 70 or 80 plus po hanggang 90, tayo po lahat ay napapawaw. At least, nakarating po sila ng ganitong edad. Kung atin pong titingnan ang mga taon ng mga pumapanaw, kaso na paramihan po ay nasa line of 40 to 50 lang po. Sila po yung pumapanaw na. Ngunit po si nanay, maging ang kanila pong mahal na asawa, si Tatay Federico, ay umuwi kay Lord ng mas higit pa po sa nire-required po na sinasabi po ng Biblia na 80 o 70 o 80 years old. Ngunit gusto ko naman pong liwanagin po sa umaga pong ito ang isang napakahalagang talata po sa Biblia. Ang sabi po dito sa unang Korinto 15, 22, sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Wala pong problema kung tayo po'y mabuhay po ng mahabang taon. At least, marami tayong mararanasan, marami tayong magiging karanasan kapag tayo pinabuhay po ng masigit pa po sa 80. At kagaya nga po ng sabi ko, kapag tayo binawian ng buhay at the age of more than 80 po, marami pong hahanga. Dahil at least, sa taon pong iyon, naranasan po natin ang makasalamuhang iba't ibang mga tao. Naalagaan po natin ang ating pong physical na katawan. Dahil ang sino man po na hindi mag-iingat sa kanyang physical na katawan, lalong-lalo na po sa mga panahong ito, ay hindi na po niya mararating ang edad po na 80. I do believe na nung sila po yung mga bata pa po, hindi kagaya ng panahon po natin na maraming pagkain na hindi na po nagpapatanda. Kundi ang sabi nga po nila, may mga pagkain nga po na anti-aging. Ang tawag po nito, pag kinain mo, hindi ka natatanda, mamamatay kang bata. Bakit po? Maha-high blood ka. Tama po. Ngunit nung panahon po nila, wala pang masyadong lechon, wala pang masyadong mga bitchin, wala pang masyadong mga magic sarap na kinakain po. Ngunit ngayon po, kapag kumain pa tayo na wala na pong mga ganun, parang kulang na po ang ating mga kinakain. Tuloy, umiiksi po ang buhay po natin. Ngunit ang sabi po ng 1 Corinthians chapter 3 verse 16, kapag sinira po natin ang templo ng Diyos, which is itong katawan po natin, itong templo ng Banal na Espiritu, kapag sinira po natin ito, sisirain din po ng mga kapatid. Bago po sana dumating yung panahon na kagaya po sa buhay po ni Nanay Iluminada, may ugnay po natin sana ang ating pong buhay sa ating Panginoon upang dumating yung ganitong pagkakataon. Mamatay man po yung physical na katawan po natin, matatagpuan po rin po natin ito sa muling pagkabuhay. Kaya mga minamahal, sa akin lamang po, please,
Huwag po natin sayangin ang buhay po natin. Habang nabubuhay po tayo, ay iugnay po natin ang ating pong buhay sa ating pong Panginoong Hesus, na siya ang author ng buhay at the same time, siya rin po ang muling pagkabuhay. Kaya, bago po natin ihatid si Nanay Iluminada sa kanya pong huling hantungan, hinihiling ko lamang po kung sakasakali po na sa pagkakataon pong ito ay hindi nyo pa po naiuugnay ang inyong pong buhay sa ating pong Panginoong Hesus. Ito po ang pinakamagandang pagkakataon na kahit po sa ganitong okasyon ay maiugnay po natin ang ating pong buhay sa ating pong Panginoon. Ako po bilang isang pastor, unang-una ko po mapakinggan ang ebanghelyo ng ating pong Panginoon sa pamamagitan din po ng lamay na kagaya po nito. Sa lamay ko po napakinggan ang ebanghelyo at nagkaroon po ako ng takot na someday somehow yung tinitingnan ko po sa kabaong, darating yung araw ako din po ang titingnan. Ang tanong, nakahanda ba ako na raratay sa isang kabaong na katulad po nito? Ganon din po ang tanong ko po sa ating lahat. Kung sakasakali po, dumating yung pagkakataon po na yon, nakahanda po ba tayo na mairatay sa ganitong klase ng kabaong? Kung alanganin po kayo, this morning, iniimbitahan ko lang po, kung sakasakali lamang po na tayo po ay manalangin, sundan niyo po ang aking panalangin po sa inyo, at ang panalangin ito, maaaring ito po ang magbigay po sa inyo ng daan ng buhay na walang hanggan. Maaari po ba kayong sumunod sa simpleng panalangin? Nagpapasalamat po kami sa dakila po yung pag-ibig sa amin. Ibinigay niyo sa amin ang inyong buktong na anak na si Kristo Jesus, na daan ng aming kaligtasan. Dinatanggap po namin siya bilang Diyos at tagapagligtas po namin. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan magmula nung kami ay bata hanggang sa kasalukuyan. Tanggapin niyo po ako bilang inyong anak sa iyong kaharian. Sulat niyo, at kung dumating man yung panahon na kami papanaw sa mundong ito, handa po kami na humarap sa inyo. Maraming salamat po. Pagharian niyo po kami. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na lang po mananalangin para po sa inyo. Hallelujah. Amang Diyos, ang pang mga anak sa lugar pong ito, Lord God, ay tumanggap sa iyong anak na si Kristo Jesus. Dalangin po namin po, Diyos, na i-adya niyo po sila sa anumang atake po ng kaaway, Lord God, upang nakawin ang salita na itinanim sa kanilang mga puso, Lord God. Pagpalain niyo po itong mga salitang ito, Lord God, at hayaan niyong mamunga sa kanilang mga buhay. Maraming salamat po. Subukang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Diyos na naman ang mga pangyarihan sa lahat. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat po sa inyo sa pagpapahiram niyo po, Panginoon, sa aming pong ina, Lord God, kay Nanay Iluminada, sa amin na maraming taon, Lord God. Nagpapasalamat po kami, O Diyos, dahil naranasan po namin, Lord God, ang buhay po ng aming nanay, Lord God, na kung saan minsan dinisiplina ang bawat isa po sa amin, Lord God. Minsan nakarinig po kami ng aral, Panginoon, ng dahil po sa kanyang mga karanasan, Lord God. Minsan, Lord God, naranasan po din po namin ang pag-ibig na galing po sa Kanya. Lord God, salamat din po, O Diyos, dahil alam po namin na ang Kanyang pagpanaw sa mundo pong ito, meron po kayong purpose, Lord God. Kaya, Panginoon, sa umaga pong ito, malaya po namin na ini-entrust po sa inyo, Lord God, sa huling hantungan ang aming pong nanay, Lord God. Maraming salamat. Lord, this morning, hinihiling po namin na inyo pong aliwin ang aming pong nanay Iluminada, Lord God, sa inyo pong piling. At Lord, dalangin po namin, O Diyos, that someday, somehow, Lord God, kami pong lahat na tumanggap sa inyong anak na si Kristo Jesus, magkikita-kita po kami, Panginoon, sa iyong kaharian. Maraming salamat po, Panginoon, sa kanya pong pagkatid sa huling hantungan. Dalangin po namin ang mapayapang panahon, Lord God. Dalangin po namin ang kaayusan, Panginoon. Anumang plano ng kaaway laban po sa paghahatid po sa Kanya sa huling hantungan, Lord, in Jesus' name, amin po itong sinasawata sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Bakos, Lord God, maranasan po namin ang maayos po na paghatid po sa kanila sa huling hantungan. Panginoon, sa inyo po ang lahat na papurit pa salamat. Amang Diyos na lupang makapangyarihan sa lahat, na may akda po ng buhay. Salamat sa iyong pag-ibig. Salamat sa pagbibigay niyo po sa inyong anak na si Kristo Jesus. Salamat din, Panginoon,
sa patnubay na walang hanggan ng Santo Espiritu. Salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai I pray we'll find your nel light cuore resterà and hold it in our heart. a ricordarci When che stars go out each night, l'eterna stella sei nella mia preghiera. let this be our prayer. Quanta fede When shadows c'è, fill our day, lead us to a place, guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno dia una mano al suo vicino, simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dà We ask that life be è il kind desiderio che and watch us from above. ognuno trovi amore We hope it's so we'll find intorno e dentro sé. another soul to love. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child, Just like every child, need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. e la fede che hai acceso in noi. Sento che ci salverà.
ang nasa damdamin ko. Bakit kahit pa nag-iisa, sa'yo'y umaasa, di nagsasawa na maghintay basta makita ka. Bakit di maawat ang pusong lagi ibigin ka? Alam kong mali itong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y napapaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Bakit kahit pa nag-iisa, sa'yo'y umaasa, di nagsasawa na maghintay basta't makita ka. Bakit di maawat ang pusong lagi ibigin ka? Alam kong mali itong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y napapaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Hindi ko kayang iwan ka, pagkat dito sa puso ko'y talagang mahal kita. At kahit pa sabihin na puso'y napapaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay agad sumusuko. Kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang?
Amen. Sa katawan at sa kayo, Dahil Espiritu, agagikirang kirong sika namin yang ikasakayan mangibangat sa isang misa para kakamalapit tayo ni Ilumilada del Carlos Fernandez, Alejandro Senyor Lapo. Isang misa kirong de mismo panangasi, panamenu katawan sigara, tatanong arin nakakitit kung narapira panagsentensya ng Diyos kumon sa Diyos sa katawan, idanlure ang lumam sa mapangasin sentensya, yat kaunuran, aral turat mismo bulan to. Tepensil ni paranting isinyaman ng pansa ni sa bagat na panamali, nasa nagitayan Iluminada, Alejandro Senyor Dansil Flora, beberapa kesalahan tayo, pansip kalan tayo ran, ang siyenteng karaw, na mismong perduna panangasin na katawan. Katawan ay Diyos, papaulin mo kami rebaron bilay. Katawan, mangasi ka. katawan, mangasi ka. Katawan ay Diyos, papaadyan mo, iray kasalanan mi, Kristo, mangasi ka. Kristo, mangasi ka. Katawan ay Diyos, tatagan mo kami, nalaman mo at tandalan. Katawan, mangasi ka. Katawan, mangasi ka. Kasya tayo kung medyo. Yay na ang sulat ng Pablo. At sana'y taga, tisang ka. Agami, agni kayo, Paulian. Yung kulang at pagkatapos, may bagar saray walang ibig na patay. Kaya kayo supot balang iyan. Asi nga saray ang yang kapoy ilang. Tanumanin siya tayo, asi Jesus inatay magbalang imulit bilay. Untan mo asay Diyos, ipaway turang kaibat mo. Susaray inatay, yati siya si Jesus. Sayang si pagalit si kayo, asi katulilin sa nilay katawan. Asi katayo ng mabilay, at pagnayon ng bilay, ang gati sa di katawan. Aliwa tayo ng pagmaw, iabalabo, nang sana'y walang ulib na patay. Anli, tasay Diyos sa pili, sa nandito na'y ganagad, tandyan pa kang ng busis na manunang angkin, tagtrumpita na Diyos, si katuloy ng takso, amalabot tao, tansay na ungit ng Kristo, sundalin bilay, tandyan sa si katayon mabilay, huwatilan, nasayang tayo iulog at si kanan, dyan sana'y nalung amang namalog at katawan. Yan lagi, yan unta, niulog tayo katawan anay-nay. Kanyan kanayuyan sa ita, apan nagdiwa at sakay at sakay. Salitay katawan. Sa iba tayo natin, likasang pansika o katawan, ulit tayo. Katawan, nunod mo parang panangasin, tantanangalan, yay panagdan mo sa amin. Lapunsan ang mga man na panangalan, tangkabigay ginawa, nunod mo ang panatan katawan, lubaran. Ikaw nunay bunibong ko, agwat mo, saray kahirapan ko. Kaman mo iray ang sigsgan ko, tagkaguling kalasang katawan, hirdunan iray ang akasalanan ko. Katawan. Ingkwan ni Jesus at sari papangasan to, agkumun na kunikon supusiyo, sinapanayaman, jad abong ng ama, no aniwayan tuwang, imbang lakumon at si kayo.
Unaan niya maniparaan na panayaman niyo. Kaya layakar ko, tan maniparaan ko'y panayaman niyo, paglalagya. Tan awitan ta kayo, tan manayang kayo ay tuwalang ko. Antay nitalan ang mamarapagdaan ko. Tinipid ng Dumas at si Kato, katawan ang niatilaan mo, pangipakang kami dalan ay imabat si Jesus. Siyak sudalan sa katuaan dan sa itilay. Ang gapin ko ng mangkulat ama, nodyat panamalay ko sa Ebanghelyo na katawan. Dahil sika, Kristo. Lapot sayang binasan Ebanghelyo na perdonara kumon suamin yung kasalanan tayo. Amen. Punyarong tayo. Dabok mo lang lamang sa pawilan mo. Sa kini, nigtan, yasay tuo, at umpaday. Kanyang palaraten namin yung paday. Sa paday ang gapoy pipilian to. No si Magdala, ang gapoy nagawan tayo. No agpundot tayo lang linawa na katawan. Ang gapoy medisina makatambal at padoy. Sa medisina, niyaring parokyan tolpat subilay. Bangbalan no si Mabilan, ang kapinagawan tayo, huwag gulangan, konduk tayo lang at linawa na katawan. Unsabit ang doon edad, narin sa baby, narin sa teenager, narin sa matagal na, singa-aray agad tayo, very senior citizen tala. Sa birth, 84 years old, sa sakriman, 74, sa sakriman, 92 years old. Very senior citizen tala. Pati sakman, senior citizen akmatla. 81 kumatla. Kanyang kaibag karaya. Pangmalat manila-pilayak matni panangasi Diyos. Sa ikway mas nandun kasuatan, sa itawang tayo si Tenta. Pangmalat numabis ka 80. Kwento. Alam sa nang pumulay sa kita ko. Redwara alam sa nanda. Ang tayo babagan, mabistis kagat ni marasalang gabi sakit ko, and so on and so forth. Pero sa patuloy, lanang biyabiglan on sabi. On sabi siya pa man, biyabagi. Matagtuan, wala posisyon doon din. Kaya naroon na lang tayo, yan yung bulabat ng karoon sa tinatalang na pula tayo. Ag tayo expectaan. Kanya, no sirin on sa basic kayan, ag tayo kabat, ya oras, importante yan, si katayungan, at si paparaan tayong umpati. Nagkasumpang ng patayan tayo ang kapinagawan nila, sentensya, suiter na Diyos sa katawan. Nung maungso hinagaw magtapunan narin, tumangan duka. Nung kaog sanay, nung matigan sa konsensyang natin kasalanan ay, ang kaakapagpatuuli mo sa binsaklo, ay tatawag ko yung patoy. Aran na galing tayo tutuura,
Natuturan ng kasalanan iras, sigurado tan sa pay ng kasalanan. But sa ikwan kayo, sa Diyos, maaro at mapangasi. Diyos sa misa, karoon kayang panangasi, pananaduna, panangarap na Diyos sa katawan, kendo arin agagitin iluminada, Alejandro Senior kan Flora, Pat pangarap kira panagsintin sa umon sa Diyos sa katawan, ider ikamdemaw kan mapangasin sentensya, yag kaunuran, altura, at mismo kulanto. Si Katoye, dasal tayo sa misa. Yung kilabat, ito misa, bagat na panamandi, ng kasanayan ng gabi kayo. Diyos namin ang pinangsang lapot kaabigan mo, ang palabang na tayo ng tinapay bungay lalim sa upot na doon, sa isa klamitsika, dan ng maliw at tinapay na bilay. At tayo sa Diyos at katawan. Diyos pa na magnay sa misteryo na dunong dan anak. Diyos ng Kristo, si katunan paababa, amin habang iting katuni. Pinalsa, napod kaabigan mo, apalang nalang anak mo ay upat sa po na doo. Sa iyo sa klamitsika, dan ng mano yung inuman yan kanan kamarawani. At tayo sa Diyos at Katawan ng Diyos yun, padong kanan akon na Diyos naman, makapanyari namin. awat mo kumon na katawan sa bagat na panglapot sa reta. Kung kanan tayong tangkalang na karanto, kung kanan madatpang kaabigat na yun, nangalapang na Santa Iglesia to. Kung nabibisita mo. Katawan, lapos si Iluminada, Alejandro Senior dan Flora Yarikan mo, isa sa klamian bagat na salamat. Kasi mo kay kamarwara, karumat si Kadyusan Arani, itan mo pa rin maandong inawa. Yat panamoy sa bagat na kagwan ni, apanamaan ni na kasalanan. Kagarawan niya, yat panamaglay ng Kristong katawan ni. Amen. Sa katawan at si kayo, Tagay Espiritu, itagay-iray puso, itatagimira katawan, ay salamat sa iyo Diyos sa katawan kayo. makanatan matulog. Ama, makapanyarin amin, kanandiyang ka na Diyos, maaming kalawas ng inerman, supi salamat Meksika, yat panamaglay sa Kristong katawan ni. Lapot si Jesus ang malitilay, apananakan sila malitilay. Katawan para sa rin matuloy at totoo, nasa ang lapat subilay ang mansampot. Nusay naman ni, at naandirat mga radari niya yaman to, nagamuran mi, sumago na yaman at tawin. Kanya't ibaw may kagalangan mo, at ibang may amay-amay ang tawan. Tandi ka sa kakamit si Father pangantaran mangirayo. Santo, Santo, Santo ang katawan at Diyos na sarangay. Natulay tao na nagdali sa kanan mo, Usana sa kasarian. nag-aalas mo sa sarili kamay ng katawan, Usana sa kasarian. kasarian. O talikta Katawan, tutag Ama Santo ka, sa isubo namin nakasantosan. Pagkapuntan sa ilang kap sa Espiritu, tagawanturan na Santo, piyan mang malilan para sa kami, alaman ang daga ng katawan men Yesu Kristo. Kasagbayang aniyawan at patay, patigit na putol mapulos, si Kristong katawan ang alay tinapay. Tan akisalamat at sika a Diyos Ama, pinipisag tumay tinapay. Intertud sa rin disipulo to tanin kwanto, awat yuya si kay amin tanakan nyo. Si katuyay lamang po ani bakat para si kayo.
na nasumpal sa pandem, inarati ko pa. Akisalamat ng angiraramad at sika at Diyos Ama. Hindi may kupat sa disipulo to tanay kwanto. Awat yuya si kayo amin tani inom kayo. Si katuyay kupa na dala. Sa dala na balo tanan di angkan si panan. Ni ibong para si kayo tan para amin nakatuwan tan na perdonari kasalanan. Gawayuya apakanununutan at siya. Iawala ang ulit bilay. Yakar mo para ka namin dahil natin tiwaway kiwawalang. Kasan mo kami pa namin. Kalas kami tumiwa janatan. Gawa mo kami pan manapag kami nabang ang mga na bilay. At ipami Maria sa Virgin ng Diyos. Si San Jose sa wato. Sa apostol sa namin dahil na santo. Tawla si Desmond San Fabian apat prundi. Asikar anong panalinawan yad amin na panaon. Kalab nila kumon ang mga dayon at mga gamit at sika. Yad panamagay na anak mon si Yesu Cristo. Yad panamagay ng Cristo. Kaibatotan yad sikato. Yad pikakasapin na Espiritu Santo. Amin ang kaantayo sa ngiter at sika. Makapanyarin din wala katatawan. Nagalalas sungaran mo, on servisi kami panarian mo, honorin linawan, yadalin yun ang agtawan. Sika namin nalawalo, italwas kami araw-araw, ang panglimulay kasalanan ni, unang nananamin ang kasalanan si kami, tanong kami iyon, kaya tukso, ilaw na kami mo oras. Ilaw ng kanyang katawan, kagagagan mo oras. Dalitan mo ang kanyang kasarin ng panahon. Diyan ka na nasin ipalsumit amin na kasalanan. Gulikon ng kalamidad. Daulan mabis ka ng bagyo, yung galat tsunami, masyadong uran, tanayan katakotanin. Nasa kaming tutuang sa isimpaan mo, tan itarupan si kaming kalunan, tan pangkakasapayat panarian mo, at imang naman bibilay at andalan-ando. Amen. Sa karanay katawan sa wala kumanlamas at si kayo. Tabi Espiritu. Manitan sa karanay ng Kristo, imulit bilay, peace be with you. Kalapot pani sa mag-arong tan panangasin, ang pagminatan sumasantos alaman mo tan dalan. Sayan pangakumin, ako may dasya kami natutulad ang dasa, na ingay ilan ng biskal dan abdi na laman ang kamariwa. Nanang Yesus, na Cordero Diyos, nanang yung mangilka na kasalanas ng kamunduan, mapare at tawag pandem na Cordero. Katawan, alam makanayo, tuloy ka, isip na bubugbog, balot di batkas mo naman sa salita, na napaaki, suka malagwa. Kumunta siya naman ng Kristo yung kartotay mahal ng bilay. Dasal sa iyo, O Diyos, na makapangyari namin. Sayan baga at dinesante kamarwan, dan Albermon si Iluminada, Alejandro Senior dan si Flora, at Kimenadel Sayan Mundo,
Gawang pa ang nilaban sa kasalanan da. Nawan da pa may perdonan tan maandol ginawa. Karuan mi raya jat panamaglay dan Kriston katawan mi. Amen. Sa katawan kahit si kayo, And with the Spirit. pindisan kayo po mo Diyos, yung makapangyari namin sa Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Gawin din natin sa seremonyas na pumpon. Agagit ka, sikatin manali sa si Kristo, ipumpon din ka lang sa bangkay na sa agagit kayo, iluminada, at ang Senyor ng Flora. Pati ang minay kakapusan da. Karoon tayo si Ilaro Diyos ng ilanag nilay rami naganda. Takang ito sa lupok alaman sa mga natawan niyang kayagyari dan sa ipakapil sa Rila Santos. Kasi kumo Diyos, tayo panituran may kasalanan da. Yakar kumo ni Jesus marlo pasto ang natawang niya bunda, yung milog Diyos at amatayo. Manlibiyar kumon at kaibal Santos at andulan andorbian di ang ganyari na tanang kakasakit dan mangkasi para sa nagkakituyo sa iba't namin. Isinang mapad si Karaymaan ng Liwawa, ulitan. Isinang mupad si Karayman ng Liwawa. Inipong bilang lakot si Ilumidada, alihang ng Senyor dan Flora, karma si katawan kita maparaymaan ng ginawa. Isinang mupad si Karayman ng Liwawa. Kasatay kinagda, kapat mga rakatawan, tapos sinasam yung pilibay si Kara, impilibay si Ka, karma si itang maparaymaan ng ginawa. Isinang mupad si Karayman ng Liwawa. Diyan si kananang sa impulong de kamarora, karma si katawan itang maparaymaan ng ginawa. Isinang mupad si Karayman ng Liwawa. Isipan mo si Karan ulit bilay tagan na pininangandakan na ani ka Diyos sa nagilaban karon sa itan mo parimaan ng inawa. Isinang mupad si Karayman ng Liwawa. Mapangasin naman, yawat min ni ma'am datang irayan agit inatid pagdoy mi. May lalak min onari man nangin bilay akaw doon amin yan ito'y. Yan is Kristo ya pinaman andulan ano. Pisa mas kay namin palabon temot si kasayan peday. Katawan ng namoyan pangipikas mi. Ako ba na gagawin iluminada, alihang Senyor dan Flora at Paraiso. Kung mo kami, pensi kami ilalat. Mandaliwang kami ang gagawin na sa kananisya. Makapangkakas sa Kristo yan binabasa na agagimi. At andulan ando. Amen. Katawan, ituropat si Karaymaan ng inawa. Isinang mupad si Karayman ng Liwawa. I want you to know how much I love you. You gave me life and taught me how to live. And when I think of all the times we shared, and when I think of just how much you cared, I give this song to you.
know how much I'll miss you, but I know I'll see you once again. We'll walk the streets of gold up in heaven. We'll laugh and dance and worship Him together for eternity. Thank you for all the times you wiped away my tears. Thank you for all the times you calmed all my fears. Thank you for all the times you held me by my hand. Thank you for being there when I needed a friend. I thank you. I thank you. I thank you. I thank you. I love you. I love you. I love you. I love you. Mga naririnig na mga maaaring kwento kung bakit. Pero ang pinakamataas na sagot, I do believe, is the sovereignty of God. The sovereignty of God. Itong kapangyarihan ng ating Panginoon. I know and I believe na ang buhay ng bawat isa po sa atin, walang sino mang makakapigil sa kamatayan pag dumating man po sa atin. Kaya ang kamatayan po ang pinakamatinding kalaban po ng sangkatauhan. At the same time po, ang kamatayan ay hindi natin pwedeng i-avoid. Hindi natin pwede itong pigilan. Hindi natin pwede itong ipagpaliban. Kapag oras po natin ay oras na po natin. Si nanay po, parang kung titignan po natin, para naman po napakadaya ng Diyos sa nangyari. For how many weeks lamang po na pumanaw po si Tatay Federico, sumunod naman po si Nanay Iluminada. Kung iisipin po natin sa ating pong sariling kaisipan lang po, mahirap pong sagutin ang katanungan po na yan. Pero kapag tayo po magre-rely sa kalooban ng ating Panginoon, kapag ang Diyos po ang siyang kumilos sa po sa atin, hindi natin pwedeng pigilan ng ating Panginoon. Ang pagpanaw po ni Nanay Iluminada ay maaaring ito po ang panahon ni binigay ng Diyos sa kanyang buhay na manirahan lang po sa lupa pong ito. Kaya sa akin lamang po bilang mga magulang, mga minamahal, bagamat masakit po talaga ang pagkawala ng ating pong nanay, tanggapin po natin ng pagkawala po niya, tanggapin po natin ang kanyang pagpanaw po ay kalooban ng ating Panginoon upang hindi po tayo lalong masaktan sa pag-iisip po sa pagkamatay po ni nanay. Namang mga minamahal, muli gusto kong sabihin po sa ating lahat, kung sakasakali po dumating yung panahon na tayo naman po ang ilalagay po sa ganitong casket po o sa ganitong klase po ng sitwasyon dumating po sa atin, ang tanong po, nakahanda po ba tayo? Sa praise God, salamat po sa magandang sagot at matapang na sagot po. Pero karamihan po sa atin hindi po nakahanda. Alam niyo po, tayong magagawa lang po natin sa kamatayan ay paghandaan po ito. Ang paghahanda po sa kamatayan ay hindi po paghahanap ng relihiyon. Ang paghahanda po sa kamatayan ay hindi po paggawa po na mabuti. Ang paghahanda po ng kamatayan ay pagharap at pagtanggap kay Kristo Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ninyo. Muli na magkaroon po ng assurance sa buhay na walang hanggan. Wala po tayong gagawin kundi tanggapin lamang si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas po natin upang makamtan po natin ang buhay na walang hanggan. Maaari po ba tayong yumuko sandali at manalangin po sa ating pong Panginoon? Sumunod lamang po ay simpleng panalangin. Amang Diyos na lubhang makapangyarihan sa lahat. Sundan niyo po ako. Amang Diyos na lubhang makapangyarihan sa lahat.
Nagpapasalamat po kami sa dakilang pag-ibig po ninyo. Panginoon, ibinigay niyo po sa amin ang inyong anak, si Kristo Jesus, na kung saan siya ang daan ng aming kaligtasan. Siyang daan ng kaligtasan. Tinatanggap po namin siya bilang Diyos at tagapagligtas po namin. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Pagmula nung ako ay bata hanggang sa kasalukuyan. Tanggapin niyo po ako bilang anak po ninyo sa inyong kaharian. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kung ang panalangin po na yan ay pinanalangin po ninyo ng buong puso, maaaring ang panalangin po niya, pinakamagandang panalangin na binanggit po ng bawat isa po sa atin. Ngayon po, bago po natin ihatid si Nanay sa huling hantungan po niya, gusto ko lamang pong basahin po sa inyo ang final rites o ang committal prayer para po kay Nanay. Alam po natin, tayo po lahat ay galing po sa Alikabok, at sa Alikabok giving us, Nanay Iluminada, to know and love her on earth. Though our time together was not nearly enough, in committing her body to the earth, we give over to God the care of her spirit, and we acknowledge that we will one day reunite with her in God's house, where Jesus has prepared a room for us. The Lord bless her and keep her, and the Lord make her face shine upon her, and His face shine upon her, and be gracious to her. The Lord look upon her with favor and give her peace. Amen. Okay po. Sa huling pagkakataon po, binibigyan po namin kayo ng huling pagkakataon upang makita po ang ating po nanay, at bago po natin siya ipasok po sa kanilang pang huling hantungan.